Hello guys, this is Nino Ventura, filmmaker and vlogger. And today meron tayong bagong filmmaking equipment. Ano yun? Yun yung Moza Air 2S Gimbal. Ito isa sa mga pinakabago ng Moza gimbal. So, as you can see, minount ko ang aking 6D Mark II and Tamron 15 to 30. Napakabigat ng setup na to. Kapag isang kamay ko lang hinahawakan, medyo mahirap. So, pag mostly dalawang kamay talaga ang pinaka-advice ko dito eh. So, right now we're gonna take this first spin around the village and hopefully may makita tayong subject and gagamitin natin yung gimbal na ito. Moza Air 2S. Grabe, solid oh. What's up? This is just the first test. Yun. So yan guys, tinry na natin siya. First try natin around the village. And ngayon meron akong kaibigan na pupunta dito. Isa sa mga sa mga estudyante ko at kaibigan ko rin sila sa dito sa village namin. Shoot ko sila nagdi-dribble, nagfi-freestyle basketball. Yun, so medyo fast pace yun. So tingnan natin yung capability ng ng gimbal na to. Let's go.
So guys, tapos na po ako and nagamit ko na tong Moza Air 2S. Ano sa tingin ko? First impression, basically hindi muna ako tumingin sa manual. So ginamit ko lang yung gimbal according to the knowledge na alam ko. So basically, gusto kong gusto kong feature is yung ito. Pinaka gusto kong feature diyan. Yung ito kasi napapan mo siya, iba-ibang mode. Pwedeng pa horizontal, pa vertical, tas pwede rin pa ganun. At napakadali at napaka-smooth. So pag inikot mo siyang ganun, maganda yung panning niya, very smooth. And bagay na bagay sa mga videos na sa mga pag may kailangan ka ng mga establishing shots. I think yun yung mga pinakabagay doon. And one thing na pinaka gusto ko rin sa kanya is ang tibay niyang itsura niya. Para pag nabaksak mo, parang okay pa siya. Ganun siya katibay. And of course, speaking of this gimbal, very stable din tong gimbal na to. Although it's for sobrang bigat niya. Pang mabibigat na setup, pang mga cinema cameras or yung mga mabibigat na lente katulad ng mga hawak ko tong may hawak akong Tamron 15 to 30. Yan, kailangan dalawang kamay. Kapag isang kamay ko siya ginagamit, medyo mabigat, so kailangan dalawang kamay talaga. So pang heavy camera. Pero alam ko pwede rin naman pang lightweight to. Pero pang strongly advised na sa mga heavy system natin gagamitin to. Isa pa sa pinaka favorite feature ko sa kanya is yung safety lock niya. Maganda yung safety lock niya. Meron siya ng mga red na dipindot sa bawat part, sa bawat axis. So safe talaga siya. Tingnan niyo guys.